warahmatullahi wabarakatuh. Na ay pandapat walang wanadat to naguskan walang wabae sa tiga ka na Sinterlanda. Ayun na muna sa pitwa kandra ka no naso ka kanaganyo ko oni nang aragan dangarono ka nasang ko anakaplang kaprakano swara ko. Makapanggulalan ko na ng mariner sa Irwin na gagaw na pananadam. Sa tiga ka na Abu Jalala, wana diya kan madiyang kakokip pagulawla ang kokosolo po ninyo na makayanggay kanwa maapapakaya din na napian yurakon. Ka andaman na sukong busullahu ta'ala dakalumbay sa pawing nagudadaway niyan. Kamataan din na binara equalizer na udah bukatan to kamargan sa ginawa ko. Request panton rak na kuya birak na nada sa lakaw ke alpaw miga na margargam pamanpaylo tamano ba niyo si kamasay. So, Princess Iliano, raragamas sa miliin sa mi pendulo na iyan. Mamaguman sa pikir, amuman sa karandaman, umalawan da ilala. Sa tiga ka na masalak buhay, indawag korkano sos salam mamaliwanag. Sa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako napaganayan yataong ang ako napasagipon ako kuwingaren o pasimban maporo wagaw malagaganatan Oliye mo na gusto pa yung aliyang gagawa iliyan alinang Doang ay nakotapan Rigan ubuwat ano wadam Umatoras waulo lang ini daya mayang Apaya gamak kami kebasaran na dinidawang kawam na biyaya pitaya ako raso lalong bawa nakaba kukiya ba ito lang kiyatarasan Anda jaya no kadia yerala mumbawa miya bayalo yayam Asyid awapit tawaya kalian may ngadat
na male aya otto wa tanda pito wa mi ini ere ya akali masadu ni na tamang ko wan mai ai datit ko ni noralien sumaluok ko mai ladaw Urona yang gua solo kena tamasa magindang Anda na warimbang tagwa ulaway na samporayan sayam Araya na wapaya tapia gadila inaman somayro gua Ingado di maampa walilang wasiyayitiyam Naya kaliyamin sa waunaya inabatara diyayikiyam Layatan sanaya gariyaya magan diyayingalilang inipagayon Numunaw sara giraya baisaya maawam Orin tayang nabuto ng kailinan sara katabayam Ayaya bawat lokapang ampunga inapalaya dumagandar Ini payagayo na dihirawan akiyayin undayam Araya saya yaliyamin sadia gudu benamir waguntuam O paya inamin bisa pagalongan inasumingang kailaya gawan Ara kaya tabaylo iya ini suwaro tayang Ae mayano bae torong buwang ulawain alina saya sumiyam Enagay na kaya udasan aklapan sumangapay noroganan Ranong tipan dairaan inagusawa diyahilayam Aga osang bebaya kota riti benami apa mayanayam Agiayo asipot tari baya lawain asiyang poranayan Sangkaya pata ingay dadakat talayam Kaya ikakiya susulay dahin o bangsaya ko umiyam Erayan o aunay kirapamanisa inabulawan sumadamba Intan soba kaya wahinadatomayan o unsang O saya wir namun tiaya sudah lamai nakagiyam yahiniyam Edar wauni saya rata kangkol alag naiman tuana soong masa Kuwi berata sa senang naguwir yayin sa ayam Along ayan nasiyemi ariyahin ayag sosinaro siyayigayam Eni ayan sapwa onayab una panabiyaya ang koden Kadaro patay dato ang mga ayadiyahilayam Aga osang bebaya kota riti besapun ayabam Ayaya bawa isakotan daya inagya solotayananan Antang ayatala agya inasolotaya sa buwam Awalaya nagiya solotayananan saladalang bakayam Ay nasi solotan sa buwang nakaudasan akampan Dua tanda ay loka
sa inaang Maya nati ko ni nora linda sa sarate ay ang kawam alaya la garo pataka diriran sa kangguwala lanian moriyata wana sa dia payata rayam doang ko ay nagusto kaya pangangan una moriyata ubiyam Ero sa dia ya patara lambak na sempurna na ako din Moriyata udah tuang wamisulo tayan sayam Agak taya musawi rasa ilalayo gisolo tayan sabam Ayaya buaw na kaya udah sana kapahin at lopayan oro ganan si solotan sa erogayin na solotan sa tayam Aporog na solotan sa buwan saya hinayap piyay kayam Erang ko na ba ko diyan pakarang ko musawadi ba ko dasan indano pa na biya sapo na ayabang ayabo na bapa man di ma paro sampor ayan ayang ako diyan ala dongon siya yung sabon ayabo Rom tano mi ili mo uda ayak ayan Ada payanak kay honora bulam ayora sapon ayabang Ayaya bawaban togi jiyani ma pamilye diro ugungan Oriat tolo ako kamay nagusoba ayayisam Amayor na iapik ayirang kuwahuna bakod ang pagkakayam Arayang kuwahong malayang awalayin pihunor habol ko ang siye Ayaot to ayatan ay nahunor Arak na daan ako mo dia sa pare ko ang wawiyan siyang Alaya da biyara ko masupahi batas ayarito ay gadon arayan ko na isa ko at ayandang kaya tanaming alabahin na gusto kaya panganganuan baka ni siro pa iba inodaya siya ilaman abade ayegera kila inabantogi ayigagayang Ataya sayan ataya masakya daya bentog yesero asikas ay domayani sayan bies nagusoka apa ngayang angayan na bakani esero asibiyan naladi buwa yeminang Enda na nagusoka pangangano na bentogan siya iroet bentogi bala kamu na di komi ay dirayam ay no na bentogi mitalika ako yabi ay rohulayam ada ko awaya ada sirona sa torogan tanawaya gusto kaya pangangano na bantog iyayawayan asiero wabagkani ilay vitor na tamasaya kiyayan ada ya bantog ikabalawa nakabasayran ay
babi gusto kaya pa nga ano nabantog ay ni wanam anak tuwa ay ada nakinga sa tar sa pariko ang wawiin siya ay nama balong kia panila kaino siwan at teriye di komin dua bantog ay ni wayam ana pora mangoder umarang ko magias yayera manam ana saya rakataliya inatam saya kiandaya ladi madan dia ngabiai saban togi ay wayanayam apa ya ibna gusto kaya pangalan ano nabalikan niya wayanayam asye ka saya may sa taro na ipayanda pataka ino diengi na inabiyay saya dayan wayanayam asye biyay na di komi indara ino nabantog ayan akayam araya gasi solotan agaw santang enaraya gayan igira kiyela ina bantog wayanam ana itan na tamman saya kiyan daya bakan wayanam ana nasi malaburo napakari ko ang kodian panalamat ko lalay gabantog ayan niya ituawam Asiro wa inno si sopia ira ko pagi siya ira manam ana sayan tangatalagi ayad na di komien dua kadarok lok ay sakay na bantog ay tuwawinam ete waya na siya lo pa umigagyan amayan sawam oda to maniyang kailangan ni mga tanganian magayaw so dairada sa iramaya sa panam Adaraya kanan na o pamayanan na siya la paawam Omega ay nagwasak pangangan o nabantogi kang bayala tuwa igira kiela nabai o siya intayam Amayaraya nagusto kaya pangayangan mo ni siya buwa sayam Aliyaya apaya milya ka buwagat na inayat mo winti ay teriye Torogantan wawaya nagusto kaya pangayam Angayan na siya na para dayan tuwawin nam ate puar namaya balong kia tuwa paya iba prinsesa gayro dia gusto kaya pangayangan no naladi abu jiyam iya dan tuwing tisig sa katanayam ilayam alam bayan ay ipandapat niyo pakarari ko ang kodyan panalayamat to lalagaban to gayay tuwam Asiye bien asiya mohay niya inadi ko miyayin duwayam aban togiet awin tiya itala di parin siya isay gusto kaya pangayangan una bantog ayan niya ideyam
Arya ya tu winti ina tamasaya kiyanam ada ya aban togiyat Arya siro wa igirya kilayan ino dia nasima irini raban togayan wa qawam Amelia kanang soka pangangan una di komi ay dirayam ay no na bakani terati wa ina inusi sente ay ralad gusto kaya pangangan una bantogi ay dirayam Ati eto gusto kaya pangangan una ya o wayam Atayan ay naye gira kilala inala digaros ay riman gusto kaya ira inabantogi ay kang balam Atar ya ladina ay sa buhay na gusto kaya pangayam Angayan o naban togitarati pura ladi mayara na obvious tamasaya kaya indaya abakani ay tayaram Ati paye baladi bala ka force na ya o to bayam Apayan ay naban togi bala ka force na gusto kaya panganganuan ay dedo mga ay dato naban togi ay tayaram Ati esik sabay saya piya kamahin at tamasaya kiyahiyanam Ada ay aban togi atari esibi inaladi ay buwaji ay yamal Gusto kaya pangangan una bakani ay kakayam Ay dia na bentogi terati sapare ko ang wawi siyam ay na dia kami dua ala di makagay bir ay natarati ay na gusto ka apa ngayam Angayan o natamang por asiro wala di agabuwayam Akamadin at tayo masakiyayan Diyaya mabaluan at kay po aurawan Bantogi ay kabubuwang natamang